mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Kiragiling pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria. At kinagiyan na lang ang mga Espiritu. Bapo Maria, mit mo kayong grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Adi ko alipaning Ginoo, Maria, ikabud ka na ako, andi indikas mo amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may isaw niya kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ipanalain mo kami o Santang Induning Diyos. Bami ako na induliran, nabang namin pengako ng si Kristong dirutamo. Amen. Manalangin tamo. Tapuanan mo sa akong grasya, Ginoo, ning Diyos, ning kaluluwan, at ang bating pamamalita ng anghel. Akilain ang pagkatawang ng taong Jesucristo ang anak mo. Umina naman ang pamaylasan at kamatayan ng krus. Apakalimutan niyo naman sana, hindi kayo pa ang sugi ng bebye. Alang-alang sa puiti, kang Kristong ginumi iyanasa. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay siya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalaga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay siya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalaga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ating mo ay siya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalaga. Amen. Ilagining pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL-FM 91.9. This is Bright Light News. Maya Pabengi, iniing Bright Light News. Pamagdatun ning rule of law kapanyawsan ng Presidente Marcos Jr. king bantanang Vice Presidente Duterte. At para karing detalye, migsalitayo Presidente Ferdinand Marcos Jr. karing pamipasyag ng Vice Presidente Sara Duterte. King pamipasyag niti pekatimid ng Presidente Marcos ing ulaganing rule of law at ing pamanyalangsang king maskinanong klase ning dahas o pamagbanta. Bistaman iti many batya king pekamata sa opisyal ning gobyerno. Amuyutan mo naman ning presidente ing transparency, karing anggang issue partikular na karing kasalungsungang pamagsiyasat, agagawa ning Senado at House of Representatives. Miniyaya naman ning presidente meto nga paganaka, laban karing maling gagawan, apaing tungulang siran ing tiwala ning memalen king gobyerno. Anang Presidente Marcos sukat mangibabo ing batas sa ting istong proseso, nanuyaman ing kabilyan o ninuyaman ing apektado. Anting metong sadyang mambabatas. Pekatimid mo naman Presidente Marcos ing kayang respeto king Kongreso. Anting metong independiyenteng sanganan ning gobyerno at king upayang gagampanan niti o ing oversight function king executive branch. Sumangid da ring kontrobersiya pisyag ning Presidente a makasundo ning tutukan ing pamanibala para king ikasulong ning bansa. Meging panagkat mo naman ning Presidente karing anggang mamuntukan at king memaleng Pilipino isundong sumuyo para king ikasulong ning Republika ning Pilipinas at banayakwa ing bayong Pilipinas. Minuna niya namang kinulayit i Ozamis Archbishop Martin Humowad karing anggang mamuntukan ning gobyerno ilele ing politika at tutukan ding manimunang pamangailangan ning malda. Peka timid ning Arsobispo ing istong pamanibala king pondo ning balen para king ikapakinaba ning lakwas a mangailangan. At ako po, Ichinchinnugid, Maya Pabengi. This is Bright Light News. This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Ikaw pa ay nalulumpay? Kailangan mo ba ng kaibigan? Halina at sumama sa Barkadahan kay Kristo. At ngayon, narito ang mga kabarkada ni Kristo. Hello at isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang inyong among sa Papuwid, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong station administrator ng 91.9 Bright FM, ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Welcome po sa ating Tuesday episode ng ating programang Barkadahan kay Kristo. At nasa pinakahuling linggo na po tayo ng ating kalendaryo, 34th week in Ordinary Time, and November 26. At ang ating pong saint of the day ay si Saint Leonard of Port Maurice. Yan, no? At with me, of course, dahil Tuesday, ay nandito po si Sister Lori and via Zoom, and Sister Base po kasama ko dito sa ating studio. At halina't samahan nyo kami sa isang oras po ng paninilay at talakayan dito sa ating ebanghelyo sa gabing ito. Okay, Sister Lori, mag-greet ka pa mo ka rin kakatang makirandam. Good evening po, Among. Good evening, Sister Base. Good evening po sa lahat ng ating mga nanonood dito sa, o nakikinig dito po sa San Fernando, sa Pampanga, sa buong Pilipinas, and of course sa abroad. Whatever is the time zone, good morning, good afternoon, or good evening. Welcome po sa ating Barkadahan kay Kristo, and it is the eve of Red Wednesday. Kaya po baka sabihin nyo naman naka-red ako. Unahan ko na po kayo para lang po i-remind ang lahat na bukas ay Red Wednesday. Kaya ako po ay naka-red ngayon. Maganda na naman po ang ating gospel ngayon. It's all about the end times na yung medyo naririnig-rinig na natin ng pakonti-konti sa YouTube o nakikita. So maganda po ang ating discussion na naman. So be with us for an hour or so.
Thank you po. Welcome. Okay, Thank you, Sister Base. Nandiyan ka na. We missed you. Sister Lori, no? I think talagang bagay na bagay itong red blouse mo sa iyo. Thank you. Oo. At okay lang at maganda advance ka ng Yes po. Red Tuesday and Wednesday. Okay. Kasi po wala ko Christmas bukas color na Tuesday rin. ako nandito. Kaya nagpapaalala po ako Yan naman. na bukas na. Oo. Mamaya isa sa mga announcement natin yan, no? Yung bukas. At i-cover natin yan sa Metropolitan Cathedral. 5:30 in the afternoon ng Red Wednesday celebration natin. Okay, Sister Base, mag-greet ka pa mo ka ng kakatang magandam. Yes po, Among. Good evening po. Sister Lori, good evening. At syempre, karem pong kikatamo pong taga-subaybay. Manalbe, makiramdam kayong programang Barkadahan kay Kristo. Good eveningan po kaya kayo. At syempre, kalupaning lagi naman, anyayahan na kayo pong pakyabayan kami. Nung pwede po mag-share kayo karing reflection show para po kayong kaya katamong gospel kay Ngaldo ngayon. Yes. Okay. Thank you, Sister Base. Okay naman patingapan mo, ikaw mapagal. Galing ka ba ng opisina yon? Office po mo. Iyapin. Okay naman po. Walang kapaguran. Wala pong stress. Ayan. Okay. Yan na maganda, no? Para humaba ang buhay. Yes po, tama. Okay. At pakinggan po natin si Among, no, sa kanyang pagbibigay ng ating mga text line numbers at saka yung ating mga different social media sites. Para po ka rin bisang mag-share reflections sa ating greetings. So, nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po. Karing kaya katamong text line numbers, Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers, 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube, ASF Radio Station, 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king katamong biye kasalpantayanan Mankanita lalo la pang dakal ting katamong kakaluguran. Okay, thank you Among at mag-wave muna tayo. Greet natin yung ating mga FB viewers and listeners no all over the world, no whatever your time zone is. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay ninyo, pagtutok ninyo sa ating mga iba't ibang programa po no dito sa Bright FM. And special mention ko lang yung ating mga kokontipang kakaluguran community members no. Sana po join na tayo mamaya sa ating video vlog ay mayroon po tayong yung mechanics on how to join no. Hindi lang po tayo sana nakikinig kundi pakibahagi po no by sharing your material gifts or blessings no para maipagpatuloy po natin ang ating radio apostolate sa ating archdiocese and of course global na tayo ngayon no at ang inyong pong tulong ay talagang it will go a long way no para ma-sustain po natin itong ating pangangaral ng mabuting balita no via radio broadcasting. Sa inyo pong lahat ng mga members at upcoming members, no, maraming salamat po sa inyong kagandahang loob. Okay, Sister Lori, ika nang mamasa akin ng kakatamong ebanghelyo. Kaya po nag-off na ako sa page natin. Nandito Sure. na po ako sa page sa script natin sa Yes. cellphone ko. Go ahead.
pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas, Kapitulo 20 metong, versikulo 5 hanggang 10 metong. Pipagsalitan daring mapilan karing tao, ing sintinga ning templo, ing sintinga na babye ring marmol at ing ayin na pigkalugda ring tao. Inya sinabi ng Jesus, ding akakit yung den, datang ing panahon, metong man alang bitagan abatong makatumpak king kalupa ng bato. Mga balduglangan king gabon. Kitnan day Jesus, Maestro, kapilan malyari ti, at naring palatandanan king pangatupad na niti. Pekibat na, mingat kayo at eyo paboren, ing linlangan na kayo ning ninuman. Uling dakala ring datang king lagyo ko, asumabing, ako'y Kristo, ating panahon dinatang na. Kayo pa'y ligalig, nung makabalita kong gera at revolusyon. Kailangan ning mapalyari pa mureti dapot mga baldugan king kawakasan dinatang na. At nga napakarela, ing meto nga bansa, lusuban na ing kalupa ng bansa, at ing kayarian lumaban niya ing kalupa ng kayarian. Mika mga sikana yayon, danog at salot, karing niyayaliwang lugal, ating lunto makapanglabot a bage at mga ragul at tanda manibat banwa. Yung mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Okay, we could best understand ba't makayan lapuran kakatang daramdaman ebanghelyo kanyan because of course we're already nearing the end of the liturgical year, ne? Balo mo naman naluwaing kalendaryo kayong kakatang Santa Iglesia Katolika, ne? At we are reflecting on the eschaton, no? At may itong subject itong eschatology, ne? At things that will happen in the end times, ne? So kawakasan, wakas, yapin kayo medyo end of the world. Ining kakatandim na reng sinyalis na tanda ng kawakasan ng panahon. Okay. Sister Lori, siguro makarasadya na kanyan at i-share mo yung kaya reflection tungkol kang kakatang ebanghelyo. Opo. Unahan kayo po mong kitang papasa kong kasalukuyan na gospel reflection, karing kakaluguran kayong cellphone. Yung sabi ko po, let us not invest on the temporal wealth, earthly goods, and gadgets, buildings, inventions, etc. that will just end, but on the eternal that will remain even after death, which is love. Paita po. So, galo pa na po ng sinabi mong tapin, malapit na yung tapin, kayong Saturday po, ang gamong 12 noon, itang dating liturgical year, ita pong Sunday anticipated mass namong Saturday, yapin na po yung first week of Advent. So, ba yung liturgical year na po, kaya katamong liturgica bilang Katolik. Unahan kaya pa mo po mong kitang first part na inangaan ng mga tao ang templo nga na. Siyempre po, mga santing patingin din rin kaya katamong niyalawang pisamban, both here and abroad. O naitapin, sabi ng Jesus, datang yung panahon ni meto nga bato alang litagan kena. Tuwing na po sabihan, talagang nothing is permanent in this world. Ita pong hinangaan sabi na po itang abasa ko, anya po kanong year 70 AD, na po. Bela sakya po kanong talaga itang templong hinangaan rin tao kitang panahon na itang. So, kalupa na po ning sinabi ko kining gospel reflection na papasa ko po. Mag-end nga ni gana-gana na po. Of course, alang permanent kiniking yato. Ita pong temporal data sinabi pong gadgets, buildings, earthly goods, wealth, yaman, katalinuhan, gana-gana po. Mawalangan po. At tingnan pong kawakasan ng gana-gana.
ing netong mo talagang magwakas ing pong salita ng Diyos at of course yung kayang lugod na po which is eternal. So karinta mo po kano mag-invest na eta kan mag-invest kayong pera o talagang nanumang talagang mga temporary mo kayong kikatamong kapangyarihan, katanyagan, pera na po. Nung itang keng nung nanong king at yung katsuking puso tamong itang lugod manibatan king Diyos na dapat tamo po kanong at tsuking mu king puso tamo na ibahagi tamo karing kapwa tamo. Kasi yamo po kano talaga itang mamungay ta. It will bear fruit nga na. It will be eternal. Itang love ay ta. Na talaga yung mamayani king puso tamo. Kaya ita pong sasabyanan ng gospel tamo. Etamo itang last part tang ganda ng damantala po rin ng areni mga palyaring areni yan yung latest na naman detang missiles na po pag-exchange na lang in US and Russia and Ukraine uling hinutos na kano ng US and Ukraine magbomba yung missiles king Russia at ngayon itapin magpadalaya naman na bala mo ating ditak ng ating kayapeng nuclear weapons. So, dakal tampo daramdaman, kira, tuping kayang gospel ay ni, yung mga palyari niya po, ang po kayang kalamidad. Ayun na masikan, mialiwa po yung mga palyari niya, both here and abroad, kaya katampo, retang for the first time nga rapin, anang mabagyo, niya po, sunod-sunod, miras kaya katamat, sobrang baha, albog, indintang na dakal pong mga walang bale, nangan, kabuhayan, po. Ini naman po king US, pero po ketang mga palyaring mo rin takalayal po ka rin. Ini from coast to coast nga na snowstorm naman. And all other parts of the world. So, palang po itang tapin, signs of times, signs of the end times. And then, itang pong itang palagi lately kayong YouTube, datang paalala, ketang karetang, binanggit ko niya po yung nung minimum before, balong at yuko kantang po Sister Base, blamo at ay Sister Doris yung kaya ni kanta. Teta pong 5 visionaries na tsuking YouTube. Of course, at yuka rin, pero pa ka rin detang warnings, prophecies kang Mama Mary ang Third Circuit of Fatima, 3 Days of Darkness. On the spiritual side, 3 Days of Darkness, ang puritang visionaries reta. And then on the physical side, ita pong sasabyan da rin scientist na po, scientific pong sasabyan da ini, ulining milyari ka no ketang solar eclipse anyang March or April at lately at na naman at then po mga palyari karing heavenly bodies tamo ne ita po kanong global blackout na malyari na bala mo po paralelya ketang 3 Days of Darkness kasi karela sasabihin da rin scientists 3 days of global blackout naman yung karela pagpalam ating parallelism ka rin. Whatever it is, nanuman po yung daramdaman tamo. Of course, on the physical side, on the human side, makatakot po. Lalo na, dakal tapo, akakit, ababalo, ay eksperyensya. Karing, at yung gospel ngayon at saka kareta pong mga discuss kayong YouTube ngayon karing visionary sa aman mong po. Pero hanapin po, tamo tatakot na kasi kaya tamo in Diyos. Hanapin, if God is with us, who can be against us? So, nung itamo po, manwala ta kaya, manalumpa ka ng kikatang kasalpantayanan, kaya na iya'y nakatapaboren, itamupin dapat, karapat damat tamong paboren magbayo tamo king kareng mialiwang aspeto ng biyatamo. Ngayon pa, magsadyata na, anytime na mateta mo, gawata na pong dakalahakbang paralan banganta, masedya po yung inkaladwa tamo. Dakalta mo po discuss the past gospels to pusting pamagbayo. So, isa buhay tamo po ita, helping each other na isa buhay tamo, uling dakal pong tuksukin ko kapaligiran ng demonyo talagang managwantaya para itamo muntakit ang non-smoking area nga hanapin Father Dave Concepcion which is heaven sana muntakit ang smoking area which is hell. Ayan. May papanantabi tamo po kitang makanya na bagay
Pwera pa king kapanalanginan king balang metong, we pray for each other, for our own intentions, for our own safety and protection. May papanantabi at tampo, may sop-sopan tamo po. Pangkantay tamungan po, may kitikit tamo king banwa. So nung nano pong dapat ipaglarin-larinan tamo. At miyayan tabi at tampo. Thank you po ma'am for the meantime ita pa. Okay. Thank you, Sister Lori. And I think masanting yung wake-up call, ne? Ining kaya sinabi, kaya katamungan, ne? Actually, in preparation for His coming. Sister Base, i-share mo yung kaya kang pamibule o reflection tungkol kaya nagkakatang ebanghelyo. Opo, mong. Ako man po, buri karing umpisan kitang sintinga na po ng templo niya po. Oo, talaga namang everybody is amazed nga napin. Kaya sobrang santing na, talagang ikit da rin tao po ne. Uling masanting ya, akakit me, lupay pong matibe, materialis puertes, nga napin po. Mapalamuti ya, mamahalin niya. O ini po kagad ng ikit da. Then pong, kaya leta pong taong kasabi na ne, kalupa na naman po kaya katamong, ang gamang kaya panahon na ini. Makanyan tamo mo rin po eh. Nang kaya po, may attract tamo po karatang sintingan na ning metong abage. O, hanggang pang nano yaman yan, gamit sa man yan, building yaman yan. Uli mo masanting ya, talagang pagmulalantayan eh po. Pero nang kaya po, kakaliman tamo, bukod kitang sintinganan, sana'y mumuna tampo, nano ba yung silbi na nini, yung bagay ngay ni. So sometimes po, para ka ako itapin, muna tayong akakit itang sala, bibigyan na ning yato. Kaysa kitang, nano ba yung silbi na nitang bagay ngay ito. So meto niya pong palagi ako dapat pong pipag-reflect. Tamo ito na tamo po pa isilo kayong offer na niya tuno ne. Siguro po itapin po itang amanuan ng Sister Lori nandin. Itang sintingan na ning bage magdulot sa pong masanting kayong pangatao tamo. Yeah. And then yung second, kupin po itapin ng amanuan ng kawakasan niya po ng panahon. At ini po nga hanapin, datang at datang ya, tayo po pigilan na dening mga santing building areni, then pong bagi atin tam keniking yato, mawalangan po ini, hanapin uling. Imitagan mo po talaga itang katawan tamo at nung itamo, may pasarata mo ketang pagsubok na nga pong gino, yung kaladwata mo, ito kinakatampo ketang beng alang angga. So nga tamo pimpo, ne, datang niya po itang Judgment Day. Pero sabi natin, dakal pa senyalis nga na po. At bayo pa pimalyarita, dakal pang unos, dakal pong kalamidad, which is happening now. Po, happening na nga po yung ganang-ganang ini. Kita na po lalawat, kaya po kayong Pilipinas. Imagine mo, neto pong bagyong mga dinalan kaya katampo ne po. Talagang ating tampong kayabing takot, tayo po ay iwasan nito ne po. Pero sabi natin, talaga pong matibe tam kasalpantayanan, at kung tatanam tayo po yun kayang sasabihan kayang pong gospel ni, sabi na mitatakutan na po. Ito po yung kasantingana mo, para ka ako itong good news na mitatakutan na po. At sana po nang sinabi na ito, naman po itang kabutkalang takot. Naman po kasi pwede itang makanta, alaan ka kakaba-kaba. Kailangan ka bang, adi ka tatakot, pero itang pananalig mo, makakonect ka pa mo rin po kayo. And while maliliharila po din yung bagay kasalukuyan na tamang panahon, din pong pagsubok ka rin, din pong kalamidad, sana po ini mo naman po itang best time na dapat isip-isip tamo mo naman. Nano na po ba yung gagawan tamo kiniking yato na po gagawa ko bang mayap? Okay, ito pong pananampalataya ko kaya at tsuya. Pero